best sound trip, urulay food trip, chika, Toramax, asin iba pa, alkalde sa kusina, kompletos, recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alkalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. When you're alone and life is making you lonely, you can always go downtown. When you've got worries, all the noise and the hurry seems to help, I know. Downtown. Listen to the music of the traffic in the city. Linger on the sidewalk where the neon signs are pretty. How can you lose? The lights are much brighter there. You can forget all your troubles, forget all your cares. So go downtown. Things will be great when you're downtown. No finer place for sure. Downtown, everything's waiting for you. Downtown. Downtown. Let your problems surround you. There are movie shows downtown. Maybe you know some little places to go to where they never close. Downtown. Listen to the rhythm of a gentle bossa nova. You'll be dancing with them too before the night is over. Happy again. The lights are much brighter there. You can forget all your troubles, forget all your cares. So go downtown, where all the lights are bright. Downtown, waiting for you tonight. Downtown, you're gonna be alright. Downtown, downtown, oh, downtown. Sentro da o yan downtown halayan ki Frank Sinatra. Biro mo pinagabuksan tang programa taning parakanta kang 50s 50s 60s yan si Frank Sinatra sa sunatang downtown. Kumusta diyan sa downtown naga na matraffic Piminas ng matraffic maski may mga quarantine restrictions ay matao talaga pag syudad. Well, ngunyan po kita Lunes, Fets 26 kan July, ini po si Berta de los Martires, alkalde sa kusina. Naggayo ng maray kaning text na inyay. Makaganaw na maray na basahon na pinagantabayanan pa lang kita dyan sa Mercedes sa Camarines sa Norte, sabi digdi. Ara mo, Papa Bert, kada ako ng mga pamilya sa Mercedes ang mapasalamat sa imo. Taka ito daang mapakalaog-laog lang kang COVID-19 kang 2020 pakalaog-laog lang garo paka-Enero na lang siguro. Nadangog po sa programa mong alkalde sa kusina ang tungkol sa rice coffee na inipalanda ang rice coffee lamo-lamo ni mga dahon na hali sa abroad, hali sa Pilipinas, 14 klase na garo pigaralo na may ining kape pero inaapod na coffee. Ay sakat ang iba nanenervyos po pag nagkakape. Kang nag-irinom po kami ng rice coffee digdi sa Mercedes, digdi po kayo sa Central Mercedes. Igwa po digdi makusugo na bakery na kamonitor sa imo. Duma sa kampang niya, igwanin na karihan, nakamonitor, and maging sa barangay may, pinagdadangog mi ika, ay mantang nasa sentro kami kan Mercedes, nadangog mi pong paliwanag mo kan rice coffee, pagkatapos ng mga luto mong malaagumon. Kang tistingon mi ang rice coffee, ang sabi kan mga parientes ko, pati na po ako, nawara si Almario. Ang Almario baga, aram ta baga Almario, itong garo, vertigo, pero may nalulula. Kadakla ng mga gurang, ay di nga kamo paririro ta akong yan nalulula, may Almario nga ako. Yan baga mga aking nagtuturo ka mayroon lang tukawan, pipaparayugo-yugo. Nalulula kaya ng mga gurang.
Pero ka nagturmar na kami, nagiinom kami ng rice coffee, nawara po ang almaryo. Pakatapos day ka matubod haros sa barangay me, haros ligi sa lugar me, mayo pong tinatamaan ng COVID. Kaya nakasalbar kami sa COVID, ka magparairinom kami ng rice coffee. Sabi mi, pasalamatan ta si Papa Bert. Kaya kung narin dyan, pag maray ang dakop digdi, kung may makapanaga Papa Bert, dadarang ka dyan ng kuyan. Dadarang ka dyan ng sirang kuyan, paakan. Grabe namang kamuhay. Mapagalong bagang kiskisan yan. Ribain manindo maski abo na lang, o kaya pusit. Pag nakadarakop ning sira digdi sa kabadi, papadarang ka dyan Papa Bert bilang pasasalamat. Takadaklan sa mo yung mga parientes na anibangani, mga pararigato, nagre-relibot. Dahil tinataramaan ng COVID, kawasan nagpaparairinum daan ng rice coffee na nadangog sa alkalde sa kusina. Ay salamat na lang ano. Dahil na kamo magbiyahe na madaralan kamo ning paakan. Taang pamasay sa nahaling Mercedes pasiring sa Naga, ay mga nga naanak kamo, may mapagal pa, mabakal na lang kuning sirang paakan, digdis ki Lando. Si Landong taga Binaliw, Calabanga, nagtitinda ng paakan. Ang paakan masira mo sa bawan, ano, matagas lang yan, kiskisan ang kiskis kayang garo bakal. Anyway, ang nagpadara kaniyo sa muya, iyo po ang family Morandarte, ang family Angeles, yaw man da dyan si Shoni, si Dating, si Beauty, na digdi po pala sa Camarines Norte, garong pinakadakol na po garong magamit ng rice coffee, iyo po ang Mercedes. Kaya gusto mi pong magpasalamat sa alkalde sa kusina, takan madangog mi sa Indo, sa kairinom mi, mayo po digding tinamaan nin COVID. Yan. Ang Mercedes, ang rice coffee pala, medyo may milagruman ano. Dahil lang nagpaparagirong. Pag nagpara-rice coffee ka pala, nagkukusugan sa imong immune system, masakit tamaan kan COVID-19. Pero ako man, ang advice ko man kayan, maski ka mo nagpapara-irinom ng rice coffee, ara mo, sunod dun tamang girarain sinasabi kang gobyerno ang minimum health protocol. Yan bagang pirming magsulot kita ng face mask sa public. Maglilinig din kamot every time na magpuli, pirming magsabuning kamot, pagkatapos social distancing. Maski pa amigo mo yan o amiga, day magparadukot-dukot, mag-urulay, medyo may distansya. Tamagatsing man yan, day mo masisigop. Bueno, may papadangog sa indong kanta, kanta ini ni sarong Hollywood actor, Telly Savalas. I'm through with fooling around. Maybe I finally found someone who cares. Should I beware? What have you done to me? I've held my feelings inside, 'cause there's been so much to hide. Do I have you to tell them to? Should I believe in you? These feelings I feel can't be denied. God only knows that I've tried. And to no one's surprise, you saw through my lies. Look what you've done to me. Now that I'm following through and so dependent on you, there is no fun. Look what you've done. What have you done to me? I'm through with fooling around. Maybe I finally found someone who cares. Should I beware? What have you done to me? I've held my feelings inside, 'cause there's been so much to hide.
mind. Do I have you to tell them to? Should I believe in you? These feelings I feel can't be denied. God only knows that I've tried. And to no one's surprise, you saw through those lies. Look what you've done to me. Now that I'm following through and so dependent on you, I'm having fun. You finally won. Look what you've done to me. Kang kami mga teenager pa kan mga panahon na black and white pa ang mga TV sa Naga. Ining nagkakantang ini si Telly Savalas, sikat ini sa inaapod na crime drama. Siya si Theo Kojak. Ito bagang pirmi may ugum-ugum ning lollipop. Siya nagpabantog ning bidang kalbo. Kalbo yan. Pagkatapos, garo detective siya na pirming may ugum ning lollipop. Muna mo aki. Ay yan ang pasikat kaya na maski gurang na nagsusup-sup pa ning lollipop. Yan si Telly Savalas. Ay nagigarong dumako katuig ako ning kabistong garo empleyado lang ni sarong ning hardware sa Naga na naka-abroad, garo kaabot sa Amerika. Pagkatapos pag-abot sa Amerika, garo na ma-share siya duma sa Universal Studio. Nasumpungan niya daning si Telly Savalas, nagparetrato sila sa giligan tinapo, arakbay siya. Ay pinadevelop niya to. Pirminas na nasa pitaka. Pagpuli sa Naga, kada may kabisto, mabut-but, baga arakbay niya po ni Telly Savalas. Sarong helper lang sa kuyan. Sarong hardware. Naligawan ko si pangaran niya. Ini pala si Telly Savalas namundag kang January 21, 1922 sa Garden City, New York. Pero nagadan siya January 22, pambira namundag January 21, nagadan January 22, pero 1994, pero 72 years old siya kan nabawian ng buhay. Ayan si Telly Savalas. Ay acknowledge ko man muna ining mga nag-antabay sa tuya na may paniraaman daang kumusta mo Papa Bert ang mga nagtatanom ning kamuti sa New Moriones Ocampo sa Sitio Calvario. Yan. Bako ang Calvario ito yung kuya sa Biblia itong pigpakuan, pigtugdukan kang krus ni Kristo Kaya baga sinasabi mo, ang buhay nga kanina sa Calvario. Pag sinabing Calvario, garo ang connotation niya, garo nasa kasakitan. Pero dyan naman sa New Moriones, ang Sitio Calvario, siguro buklod, itong Kalangkawan. Diyan kami sa Sitio Calvario, bantog sa masapug na kamuti. Ilalaban mi po ang kamuti digdi sa Enterong Bicol. Sa kamo dyan sa supermarket, may masapug kamo dyan kamuti. Ang pinakamasapug na kamuti sa kinaabahan niya sa Sitio Calvario sa New Moriones. May Sitio Calvario pa lang dyan. Si Badong na tagasangay na agum si Cora na dating beauty queen sa New Moriones. Ang panira digdi gulay na balatong pigisa sa sardinas, tan sardinas po digdi first class. Pag may bisita, sardinas po ang piganda ta kuyan, yan, special nga ta sardinas. From Susan, sa Family Federes, good morning dyan sa New Moriones Ocampo, lalong-lalo ng paratanong nin kamuting masapog. Everyone considered him the coward of the county. He'd never stood one single time to prove the county wrong. His mama named him Tommy, but folks just called him Yellow. But something always told me they were reading Tommy wrong. He was only 10 years old when his daddy died in prison. I looked after Tommy 'cause he was my brother's son. I still recall the final words my brother said to Tommy.
Son, my life is over, but yours has just begun. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now, it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. There's someone for everyone, and Tommy's love was Becky. In her arms he didn't have to prove he was a man. One day while he was working, the Gatlin boys came calling. They took turns at Becky, and there was 3 of them. Tommy opened up the door, saw his Becky crying. The torn dress, shattered look was more than he could stand. He was above the fireplace and took down his daddy's picture. As tears fell on his daddy's face, he heard these words again. Promise me, son, not to do the things I've done. Walk away from trouble if you can. Now, it won't mean you're weak if you turn the other cheek. I hope you're old enough to understand. Son, you don't have to fight to be a man. The Gatlin boys just laughed at him when he walked into the bar room. One of them got up and met him halfway across the floor. When Tommy turned around, they said, "Hey, look, old Yellow's leaving." But you could have heard a pin drop when Tommy stopped and locked the door. 20 years of crawling was bottled up inside him. He wasn't holding nothing back, he let 'em have it all. When Tommy left the bar room, not a Gatlin boy was standing. He said, "This one's for Becky," as he watched the last one fall. And I heard him say, "I promised your dad not to do the things you've done. I'll walk away from trouble when I can. Now please don't think I'm weak, I didn't turn the other cheek. And Papa, I sure hope you understand. Sometimes you gotta fight when you're a man." Everyone considered him the coward of the county. Play around with hearts, hasten at my call. But when I met that little girl, I knew that I would fall. Poor little fool. Oh yeah, I was a fool. Poor little fool. I was a fool. Oh yeah. She'd play around and tease me with her carefree devil eyes. Hold me close and kiss me, but her heart was full of lies. Poor little fool. Oh yeah, I was a fool. Poor little fool. I was a fool. Oh yeah. She told me how she cared for me, and that we'd never part. And so for the very first time, I gave away my heart. Poor little fool. Oh yeah, I was a fool. Poor little fool. I was a fool. Oh yeah. The next day she was gone, and I knew she lied to me. She left me with a broken heart, won her victory. Poor little fool. Oh yeah,
see the day when someone else would play love's foolish game with me. Poor little fool. Oh yeah, I was a fool. Poor little fool, I was a fool, oh yeah. Poor little fool. Oh yeah, I was a fool. Iguanas na kitang 8 minutos antes mag alas 11 ang oras na yan hatod ka na Cabral, Bicolandia, Supermart, DMSQ, Orenal na Master Square, ang CBS Quick Save, CBS Express, CBS Convenience Store, Cibros, sirman ang Estabilo Lending Corporation. Sabi kan amiga ming si Franz na Ailis. Ini Bats 87, kabats ni late hermanong Arnel, na very supportive sa Muyab. Oy, mga Batch 87, kan Camarines National High School. Salamat na maray sa suporta nindo, sa pagpailing manindo ning pagmamahal sa tugang kong nagtalikod na sa Kinaban, na pinaglubong na po ka na Sabado, yaon man ang sendang pag-atinder. Si Estilita Kamba, salamat. Si Ailis, saka si Kuyan, si Ruel, si Rudo, si Ruel Nagrama, dyan sa Kuyan, Sampalok. Gainza. Pati na si Bap mga miyembros na day ko masasaro-saro na naggibo pa kamunin ko yan ng slide, ang mga retrato ni Hermanong Arnel. Pagkatapos nagpasyar sa Muya. Ini mas si Francia, sabi niya, bation man daan sa iyang si Jocelyn Contreras kang suwa kamaligan. Jocelyn Contreras, happy birthday sa imo. Pagkatapos ang aki niya daa sa Karangahan. Siya daa ang nagbabantay sa aki niya sa Karangahan. Kumusta na lang kamo dyan? Kay Franz na Ailis. Barkadang maray ni hermano. May nagmensahe man sa tuwi sa pagining messenger. Maray na udto po, pirmi po akong nagdadaong sa imo habang nagluluto ng pritong manok. Si Saldi Saludis Sikal. Ang mga saludis, taga dyan sa Del Rosario kanaman. Alibag ako dyan kasudma. Pinasyaran ko si Pading Dani Orolfo, pati na si Madi. Kay banang ko si Mrs. Pigpulim itong kagana na itong aramo dinarang kami ng patatim. Ang apod ba yan? Plasticware yan. Pinuli mi. Nagpasyar kami duman. Nagturkaw-to kami sa kubo. Naggayunakan kubo sa umano. Kaya aramo daw kung kamo may surusubrang kwarta, yaong kamo sa syudad, kung igwa man lang kamo ning lote sa medyo barabarayo, magkag kamo ning kubo. Ang kubo, mas magyan na tambayan. Urli-uli, nagpapangudto kamo sa kubo, gibo sa tiklad, gibo sa kawayan. Wala to ang huyop ning duros, magayuno na mari sa kubo. Kisa kanya kamo sa loob kang harong, na kumisan maalungaang. Kanagurulay-ulay kami ni Pading Dani Orolfo dyan sa Angapod kyan Takulod. Pero ang official name kayan Del Rosario kanaaman. Kang kami mahalin na, iniman si Mrs. nagpaparkalag-kalag, ay dumas sa paluwas sa gate ninda, igwaning puuning bayawas. Sabi niya, may mga ubal na ngayaw. Medyo, itong medium size, bako itong saradit, bako mandarakulaon, itong medium size. Sa kataabot lang kang kamot niya, may kinuha siyang mga ubal na. But sabi ko ang ubal, itong pili mo ng raanguton. Kinuha nagkuha. Tinabangan pa siya ni Bading Malu na magkuha. Di nakapira. Kinaglang ni Mrs. Duman sa lamesa. Di nga ako nag-intindi. Tang iniisip ko, pag bayawas, matagas, di na kaya kang ngipon ko. Kundi kay itong kababalik-balik ko, mara pa niya ako kakanong kuning saruay, na medyo ubal-ubal na. Tamalumoy, kaya kang ngipon. Saka nagngalas ako, pagkahamis-hamis, saan ka nakailing bayawas na mahamis? Ang iba bang bayawas, medyo may alsum. Kaya kung nagantabay si Pading Dani dyan sa Takulod, sa Del Rosario, yan daga mo pala dyan pa din mataba. Tang dagang mataba, winapon na arable land, ang mga bunga kayan, mahamis. Kung santol man tinanong mo dyan, mahamis. Tamaray ang daga. Kaya tanuman mo pa, dagdagan mo pa yung bayawas mo, tasaro-saro lang bagang po niyan. Palibutan mo pa ang bayawas. Saka mga kuyan, purti pa dyan, itong mga prutas,
lalong-lalo na kung igwapan ning star apple, ubagaman avocado, lalong masiram yan. Kaya purti si kakang kukang bayawas ay. Sir man, Papa Bert, pakigreet man ngaya, Anthony James, Hagen. Anthony James Hagen, na nag-antabay niya sa tuya. Sir man, may nag-text palang digdi sa to na basahon tamanda digdi. Ako po si Paulino, 55 years old, soltero, panadero, digdi po sa Tabaco City. Mas makusog pa po kamo sa ibang radyo kan Ligaspi. Yan, kaya salamat na lang ang signal pa lang kan OKFM. Nagpipenetrate po sa Tabaco City. Makusog ang okay digdi sa sentro. Kumustaon mo po, Bert and mag-ina na taga-hanga mo man na yaon dyan sa Huruan TV. Ta sa TV po, nadadaw po ang OKFM, si Chang Baning, reko na po sabihin ng apelyido, good morning na lang kay Chang Baning, sa kanaki niyang si, iniponday ko sasabihin ang pangaran, apudon mo na lang po iniyo na kuyan. Apudon mo na lang siyang Susan Roses, tayan po kalalawgo na maray ni Susan Roses, si Nora. Bakong Nora, bako na si Nora. Ini pong alalay niya ay si Nora ang kaiba-iba. Kaya kung nagantabay ko Nora, sabihan mo si Susan Roses, pinag-greet ko siya sa radyo. Dati po siyang si Susan Roses, dating kaira sa hardware, digdi sa Tabaco City. Kung nagdadawang tabi ka mo dyan, Tia Baning, saka si alias Susan Roses, pati na si Nora, imbitado ko kamo digdi sa Sulnupan Bakery, tapapadarang ko kamo ning dakulang insamada, napigpara paipitan po ning 5 pasas. Kaya inaapod niya na raisin insamada, pero 5 lang ang pasas. Pagkakuripot manay. Ako baga mahilig magbakal ning insamadang may pasas, pero pag bungkala mo, duwa-duwa sa naman ang laog. Ano daw kung burbubuan nindong pasas yan, tanganing masulong, Gusto lang maaraman ko kung, Nora, kung nag-antabay ka, si ate mo, nag-agum, ako kaya di nag-agum at the age of 55, paisiya man ako kung nag-agum siya, tanganing, kami po kaya, dating mag-friends kayan, kay ito pa. Pangako mapuli kamo sa tiwin, pag nagdigdi kamo sa tabako, papapulian ko kamo sa tiwin na may sarong basket ning tinapay, ang laog pinaagong, panligaspi, maligaya, halik Paulino alias Arina. Maganda Si Paulino nagtatrabaho sa bakery, para misla ning Arina. Ang alias niya man, Arina. Paulino, patugtugan ta ka daw, pati na po ang mga taga dyan sa Huruan Tiwi Albay. Surround
pick one to stay. Okay FM. Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Ngunya na panahon nin pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph asin i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen-Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen-Z din araw-araw. Ang Gen-Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen-Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen-Z. If symptoms persist, consult your doctor. Kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan. Aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga. Kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading. Sa serbisyo at presyong panalo ka. Redelgon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Ang isinasali na dugo sa tao ay isang lunas na hindi maaaring likhain mula sa mga artipisyal na bagay. Ito ay nanggagaling sa mga taong may mabubuting puso, mga bagong bayani na kusang loob na nagbibigay ng sariling dugo upang makasagip ng isang buhay. Makiisa sa Dugoyanihan sulong sa pagtulong ng dugong Pilipino. Makipag-ugnayan sa pinakamalapit na health center sa inyong lugar para sa schedule ng Mobile Blood Donation Drive. Isang paalala mula sa Department of Health Bicol Center for Health Development. Sabay sa pagbabago kan panahon, kakatiwalaan sa pagpapaabot kan mga bareta asin impormasyon, totoong balansyado, mga komentaryong susog sa tamang rason, pagtugan na swak sa kada henerasyon, kumpletos rikados, mayo ka ng hahanapon, broadcasting, live from PBN Center, ini ang OKFM, Naga. Member KBP. 7 minutos, makagi po ang alas 11. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. May mga nag-text sa tuya pero bago ako mag-opening song ta sa second 30 minutes, sabi di Papa Bert, apudan mo daw si Mayor Ligaspi kang kanaaman. Si Mayor Nelson Ligaspi.
Amigo ko yan sa kasiko yan, Councilor Arnel Ibasco. Kumusta na lang kamo dyan? Na kung gusto ninda na mabakunan ang mga senior citizens na arog ko, pues siya mismo ang magdigdi sa arong ko sa pangpang, asin magsumpa sa atubangan ko na ang itutulog sa ko, Jansen, 1 shot, bakong iba, ta gusto ko ang Jansen, ta gibo yan kan Johnson & Johnson, taan mga aki ko kan saralit pa, pulbo kan Johnson & Johnson ang ginagamit. Kaya gusto ko bakuna kang Johnson na Jansen, 1 shot. Pero dapat magsumpa siya, Ramon alias Dagum. Pag nadangog yun, hindi ko lang nagdadangog yan si Mayor Nelson Legaspi. Good morning na lang, Mayor. May nagpapasali baga dyan sa pangpang. Kung gusto mo lang matulukan siya ng kuyang bakuna, magdumang ka da sarong niya, hanapon mo si Ramon. Lema sinabi pati ang apelyido, siguro madulag man eh. Hanapon mo da si Ramon, magsumpa ka nang itutulog sa iya, Jansen na 1 shot. Araw ka itong tinurudok digdi sa naga, Kang Biyernes, Sabado, nagpipirila pati dyan sa Camarines Sur National High School sa gilid ay nagkakairinitan ay kung lahiling ito ni Presidente Digong maanggot. Ang mga babarakunan nga di pagpasakitan, nainitan, nakalugto sa baha. Di mahirila nga yan. Dapat nga nasa Coliseum. Ay itong kuyan pala, itong mga i-irniksyonan dyan, ginibo sa Camarines Sur National High School, siguro palibas sa piot manggaro ang lugar. Yaw nigdi sa may kudal, nakapirila. Nya ko ano yan? Ay nakapirila pala na eh. 1 shot lang itutulog sa iya, Jansen, kaya ining si Ramon alias Dagum. Ang alias mo pati karo konektado man sa bakuna, Dagum. Padigdiyon mo nga si Mayor Ligas Pizarro magsumpa sa tubangan ko nang itutulok sa kuya Jansen 1 shot, takunday di ako mapatulok. Sorry na lang nga kung nagdadawag yan si Mayor Ligas P, siya man ngaran niya kayan, kung abo niyang tulukan, di problema niya man, di sabaton niya nga yung COVID. Natatandaan ko si Mayor Ligas P, kang kapitan pa na niyan kan Tibgaw. Inimbitaran kami kayang kaibanan ko si kapitan pa konsyal pa yung kento kang barangay si Arnel Ibasco. Iribanan kami sa kaitong si Mr. Lonely, si Ed De La Rosa. Banggi na kami nakaabot sa arong niya, garo ginigibo pa lang sa second floor. Pag abot mi duman, garo katatapos pa lang ng pasyunan. Ano niya ko yung mga kurtina? Ay nabaraba pa lang niya si mga parakanta na tapos pa sa ng pasyunan. Ay kaya purti si karakanan niya ay. Kaya kang ginigibo pa lang si second floor, kang harong ni Mayor Legaspi dyan sa Kanaman, naabot ko na to, duman sa Tibgaw. Kaya kumusta na lang ang mga taga dyan sa Tibgaw, Kanaman.
Sabi digdi sa sarong text, Madjana, Papa Bert, sinabawan na malumoy na karning baka. Bud sabi yun, may kwarta niyo, tanakabaka ng karning baka. Nagmalmahal na baga kayo, lalong-lalo na itong malumoy na karninin baka. Aram mo daw ang pamilya mi nagimata, nagdarakula kaming anbaka. Garo taunan kung magbakal kami kaya mga once a year lang ta mahalon. Ano nga panira ta baka ngaya? Tano? Ay kuy nga ngunya na taon garo nakakwartaman niya kita. Ay grabe ano. Ay kato bulan ang binibilang bago kami magkarakaning karning baka. Ay ang baka talaga mahal. Pagkatapos masiramon ini Papa Bert, taiguaning repulyo na ang repulyo idudutot mo sa patis na may lemon digdiyan sa RJ Village. Nagantabi sa tuya. Nagdadong si Mrs. Irene, ta-idol ka daa, habo na daa ako na sabi ka ni Mr. niya, habo na daa sa kuya si Mrs. Ta ang idol na daa si Papa Bert na. Grabe man si Mrs. Irene, hay. Ang pinaka-idol kan Mrs. siyempre ang Mr. Kaya kung nagantabay ka man na Mr. o Boy, si Boy, iyan sagin-sagin sa naman ang mga misis na nagsasabi, oy, deta ka na idol, si Bert ng idol ko. Yan mga sagin-sagin sa naman yan. Araw mo pag ang mga misis na nagpapara urag-urag na, ay, deta ka na love. Kuyen ka, kami ka na sa nang banggi magpuli. May parong ka pang yung rakurak. Kaya ang idol ko na nga si Papa Bert na nga. Pag nagdigding yan sa barangay, luluwagan ko nga yung sinabawan na baka. Ihungit kong isa yata sa blue ko ngayon sa baka. Ay sagin-sagin sa naman yan, maraman mo ka yan. Pag turong nindo sa atyan, matartalikod man da kunwari yan. Pag kiniblit mo, maurag-urag yan. Murapundo ka dyan, nasusuya ako sa imo. Pag uturo mo kiblit, taday ka nga niya magparakirikiblit. O, ang pagtatara, palumoy na. Pag ang misis nagtatara malumoy na, magngirit-ngirit ka na, remati na yan. Ang talagang anggot, iba, di ka parakirikiblit, narapadoon ta ka nga. O, yan talagang anggot yan. Pero itong, di ka magparakirikiblit ta, nasusuya ako sa imo. Pag medyo malumi na taramon, remati na yan. Uy, yan daw ko yan, sinabawan na baka, nagirumduman ko yan. Di ko talaga malilingawan yan, takang 1975, ako pong nag-apply ng soldado sa Philippine Army. All day ako nagdagos. Takatong nasa train, itong naapod na, anong apod ka yan? Itong garo, nasa proseso pa lang kamo kung kamo aakuon o dae. Eh, pinapadyaraging na kami. Daralagan, digdi daralagan duman. Ano na niya ako ni? Daralagan sa kaming daralagan. Pero may pangudto. O, sabi mga papangudto na nga. Maatiyo ng kamutmit. Nagkakaramang-kamang kami duman sa Camp Kapinpin sa Tanay. 1975, pagkatapos ko nin high school. Pagkatapos, makarakana kami. Sinabawan na baka na purti ang pakaluto. Palibasa naman ang mga army baga matibay magluto. Purti ang pakaluto. At halabao na lamesa. Turukaw kami. Ang pagkakan mo pa lang, bibilangan ka ng 10 seconds. Dapat tapos ka. Pag sabing tapos na, tumindog ka na humali dyan. Humali ka na dyan, training na naman ka mo. Sabi ko, lintan niya akong buhay niyo ay. Suya-suya na pati ko. Pero nakakangkwen sa laog ng 10 seconds na pagbibilang nila, medyo abala man. Dahil man itong mabilison. Ay sakat ako hubin pa, ang sapa ko, una mo sa kuya, may sadamulag, ang kakan ko, tuda. Natapos pa ng 10 seconds, hamil ko na si gabos na baka. Karning baka, hamil ko na si maluto, hamil ko na gabos yan. Nagtitirtigab na lang ko, laban pa ka mo, kaya ko yan. Kaya lang, pagkatapos-tapos, sabi ko kung inaambuhay ko digdi magparadalagan, ay mapuli na ko. Tanya ako, may school ako ng accounting sa UNC. Kaya nakapagtapos man ko ng accounting sa UNC, magkakarelasi kami kaya na Irvin Borja. I touch your lips and all at once the sparks go flying. Those devil lips that know so well the art of lying. Though I see the danger, still the flame grows higher. I know I must surrender to your kiss of fire.
Just like a torch, you set the soul within me burning. I must go on along this road of no returning. And though it burns me and it turns me into ashes, my whole world crashes without your kiss of fire. I can't resist you. What good is there in trying? What good is there denying? You're all that I desire. Since first I kissed you, my heart was yours completely. If I'm a slave, then it's a slave I want to be. Don't pity me. Don't pity me. Give me your lips, the lips you only let me borrow. Love me tonight and let the devil take tomorrow. I know that I must have your kiss, although it dooms me, though it consumes me, your kiss of fire. I can't resist you. What good is there in trying? What good is there denying? You're all that I desire. Since first I kissed you, my heart was yours completely. If I'm a slave, then it's a slave I want to be. Don't pity me. Don't pity me. Give me your lips, the lips you only let me borrow. Love me tonight and let the devil take tomorrow. I know that I must have your kiss, although it dooms me, though it consumes me. Your kiss of You're the lover that I sighed for, the one that I even lied for, the one that I would have died for. You're the lover that I cried for. Malagueña, hear me sigh, for you left me sad and lonely. Can't you see that you're my one and only? Malagueña, hear me crying. Can't you see my heart is dying? Come to me. About you, my life is nothing without you. Malagueña, hear me sighing, for you left me sad and lonely. Can't you see that you're my one and only? Malagueña, hear me crying. Can't you see my heart is dying? Come to me. About you, my life is nothing without you. La maleta en la cama preparando tu viaje, un billete de ida y en el alma coraje. En tu cara de niña se adivina el enfado,
más que te enojas quiero estar a tu lado y pensar que me dejas por un desengaño, por una aventura que ya he olvidado. No quieres mirarme, no quieres hablar, tu orgullo está herido, te quieres marchar. Si me dejas no vale, si me dejas no vale. Dentro de una maleta todo nuestro pasado no puede llevarte. Si me dejas no vale, si me dejas no vale, si me dejas no vale. Me parece muy caro el precio que ahora yo debo pagar. Deja todo en la cama y háblame sin rencor. Si yo te hice daño, te pido perdón. Si te he traicionado, no fue de verdad. El amor siempre queda y el momento se va. Si me dejas no vale, si me dejas no vale. Dentro de una maleta todo nuestro pasado no puede llevar. Si me dejas no vale, si me dejas no vale. Si me dejas no vale, me parece muy caro el precio que ahora yo debo pagar. Si me dejas no vale, si me dejas no vale, si me dejas no vale. Dentro de una maleta todo nuestro pasado no puede llevar. 26 makagi ang alas 11 ni na pagkaaga sa mga nag-text sa tuya. Uy, si Buboy pa lang dyan sa Tarusanan. Kumusta na lang sa mo, Buboy? Sabi ni, paki-playman, tabi ni Sin excusas ni Rodeos. Yan, napunta daw kung igo kayan. Greet mo man po si Noel Taruma, alias Pogi, digdi sa Gugon, Kamaligan, makusog ang radyo, nagantabay sa imo, ano pong latest kiya Bichay. Ay nakapag-text ako yan si Bichay kan sarong aldaw, kaya lang huri na, naaramang kong garo kuyan tugon sa mga miyembros kang kapisanan ng mga Cinderella sa maugmang lugar, iyo ang inaapod na sa indang garo magkakigosinlan meeting sa Agosto pa. Pero sa pagi lang ning garo magkakigwa na ning face-to-face na meeting sa plaza dahil binuksan na baga ang Plaza Rizal. Kaya sabi niya duman sa mga miyembros, mga officers and members kan KCML, binuksan na tabi ni Mayor Nelson ang Plaza Rizal. Kaya pag the day of taning Domingo, kita matiripon-tipon dyan, mabarakal kita ning kublit nin manok na maragsik. Yan pa ang official na pagkakan ka mga miyembros kang KCML ay. Dati-dati mani, ngunyan da, yan kublit nin manok na maragsik, iyon sa tuyang paparagamuon, mantang kita nagmimiriting, pero may physical distancing. Yan ang tugon ni Bitsay. Kaya, garon normalize na sa Naga, ang mga meeting-meeting na yan. In fact, may mga eskwela na po sa Naga na mga may face-to-face, araw kang mga medical field, araw kang nursing. Pero siyempre, bilang lang ang tao kayan sa loob ng classroom. Basta dahil lang magdurukutan, tanganing maugmamabaga nag-eskwelang face-to-face, Kaya padikit-dikit ng pigbabawasan ang mga restriction para mag-aangat na po ang ekonomiya kang Naga. Pag-agi ko nga ni dyan sa Biscast, nakapirila na mga estudyante, karong papa-enroll. Nakapirila na may distansya. Maski di mo naman yung barantayan, ang mga tao po digdi sa Naga, tataw naman. Maski di magparabarantay ang pulis, ang mga taga-Naga, nagsusuro ulot ng face mask, dahil nagdudurukutan. Ako nga ni, pag nagbabakal sa bakery, maski pa magayuno niyang kataid ko, pinaparay ko niya ko, magrayo-rayo kami sa kuya, dukutong ka ng maraymis sa kuya. Minsan, garo artista, maputiyon, nagpaparadukot sa kuya ay. Ay, naanggot ako. Niya ako, grabe ka man, miss. Nagkakadurutan mo na pati ko. Garo mo na ko akbayan, magrayo-rayo ka ta, physical distancing, miss. Nagsuri siya, suri nga ya. Ay, garo mo na ko kuguso na, inaanggot ako ta, magayunong ka pati, durukot ka na. Eh, kung malang nagihilin dyan, sinuraputan ta ka na dyan. Ayan.
Latest yan ni Bitsay. Good morning, Sir Bert. Gusto ko man kumustaw na sa Kuya Madihon na naging Mrs. DWRN 1988 si Mrs. Shirley Briones. Iyo mananggad, amiga ko ni. Minsaya isa sa iyang Madihon, Mrs. Ophel Parumog. Oy, kung nagantabi dyan sa Concepcion Pequeña, 1988 Mrs. DWRN. Yaong kami katuluma sa istasyon na yan. Si Mrs. Shirley Briones. Kumusta ka na, Shirley? Diyan sa Concepcion. Good morning, Papa Bert. Aram ko po na related sa programa mo ang yapot ko. Ano po ang bawal na pagkakan o panira sa araw po sa kung inaasma sa panahon tangon niyang pabaraba po bagang panahon. Ang asma, ay garumang ko doktor hay. Aram mo naman baga, siyempre, nakakabasa man kita, nakakaulita man ang doktor, ini mga basic information. Ang asma, sa klaseng ng allergy. Nag-atake ang asma pag ika na allergy. Halimbawa, nakasingot ka ng alikabok, naglaw ka sa malipot, nagduma ka sa mainito na lugar, nagparapagal ka, lalong-lalo na kung makasingot ka ng alikabok. Ang pinakamarawat ang alikabok ang kino, saka yan alikabok ang kuratsa. Di ka kayang papahanguson. Kaya, may aram mo ining natud kita sa face mask. Kung ano man ang ginigibo mo, naglilinig ka sa lugang harong pirmi ka ng mag-face mask na may makalaog ning alikabok. Anyway, ang mga bawal dyan, itong mga maisog sa lanuan. Ano ang maisog sa lanuan na kakanon? Alsom, hamis, ano pa to? Maharang. Ang maisog na pag sa biyong kayan, paglaog sa lanuan mo, nagre-react ang halanuan ta. Nagiging garo sensitive. Kaya ka magpapara-abo-abo. Pag nagpara-abo-abo ka, ang apo nga kaya, nagtitrigger niyan sa asma. Kaya medyo ma-play man na ang baga mo. Ayan, hali yan kay Dr. Bert de los Martires. Madawang kita kaniho ni Dr. Rico yan, Sibalios. Mangirit-ngirit ito. Yan, kadikit man lang na informasyon yan. I can remember when we walked together, sharing a love I thought would last forever. Moonlight to show the way so we can follow. Waiting inside her eyes was my tomorrow. Then something changed her mind. Her kisses told me I had no loving arms to hold me. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely as a man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely as a man without love. Every day I wake up, then I start to break up, knowing that it's cloudy above. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely as a man without love. I cannot face this world that's fallen down on me. So if you see my girl, please send her home to me. Tell her about my heart that's slowly dying. Say I can't stop myself from crying. Every day I wake up, then I start to break up. Lonely as a man without love. Every day I start out, then I cry my heart out. Lonely as a man without love. Every day I wake up, then I start to break up, knowing that it's cloudy above. Every
eyes. Teardrops are falling from your Spanish eyes. Please don't cry. This is just adios and not goodbye. Soon I'll return, bringing you all the love your heart can hold. Please say, say you and your Spanish eyes will wait for me. Nagantabay Mandan Family Reputante, kumusta na lang sa inyo dyan? Si Riman sa iba pang nag-tik sa tuya. Good day Sir Bert, hello to all legionaries. Hagadun da ki Divino Rostro na magkigwaning prosesyon ngunya na Piña Francia Fiesta, sabi ni Ason. Sa iba pang mga nag-text, kumusta Mandaan mga taga Sitio Villasan, Kabusaw, si Rap JJ Pau Pau from Sandro Murata. Diyan sa Shara Store, parating nakaantabay sa tuya. Good morning na lang sa Indo. Si Judge sa Frunyi Maristela. Kasuba ko ngayon ang breakfast kong tunsoy saka sampurado. Yan. Ako daw pag sampurado, ang partner kayo sa kuya, gusto ko pandesal. Pag tunsoy naman, gusto ko kuya ning sinanlag. Si dating Kapitana Mayit Abukar, good morning. Si Riman, pabati man po digdi sa Piston Office, nagdadawong kami sa programang Alkalde sa Kusina, si Minda, Ate Jenna, si Mading Rina, lalong-lalo na po ang samong manager na si Domingo Purlahe. Si Agum po nagdadawog man sa imo, si Mer po ini, digdi po sa Kiburak Urban Poor, Bagong Bayan Sur. That he'll only break my heart again should I decide to stay. So little snowbird, take me with you when you go to that land of gentle breezes where the peaceful waters flow. Spread your tiny wings and fly away, and take the snow back with you where it came from on that day. What I love forever is untrue, and if I could, you know that I would fly with you. Yeah, if I could, you know that I would fly away with you. I'm coming home, I've done my time. Now I got to know what is and isn't mine. If you receive my letter telling you I'd soon be free, then you'll know just what to do if you still want me. If you still want me, just tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years. Do you still want me?
If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon round the old oak tree. Bus driver, please look for me, 'cause I couldn't bear to see what I might see. I'm really still in prison, and my love, she holds the key. A simple yellow ribbon's what I need to set me free. I wrote and told her, please, just tie a yellow ribbon round the old oak tree. It's been 3 long years, do you still want me? If I don't see a ribbon round the old oak tree, I'll stay on the bus, forget about us, put the blame on me. If I don't see a yellow ribbon round the old oak tree. Now the whole damn bus is cheering, and I can't believe I see 100 yellow ribbons round the old oak tree.